mag-trim tayo na magpuputol ako ng mga alis ako ng mga black na mga dead na dahon, mga brown, yellow leaves. Yan, tatanggalin ko guys sa mga alaman ko. So guys, yan, samahan niyo ko. Happy Thursday everyone. Dito, sumama ako dito. Yan, pasensya na guys, nautusan ako ng yan, ito yung mga yellow leaves, alisin ko to guys. Ay siya! Yan, nakatanggal ako ng mga yellow leaves guys, ng ang mga laman ko. Kagaya nito, yan. Hindi pala ako mag-train, mag-remove pala. Removing pala. Edit ko naman. Guys, kasi ang pangit tingnan kapag madaming yellow. Tatanggal tayo ng guys, dumi na mga halaman ko. Kapangit ko. Ang dami guys na mga yan o, mga namatay na mga lanta ng dahon kasi yan, sobrang init dito sa amin, yan, hindi masyado nagdiligan pa, kaya yan, nalanta-lanta na guys.
Isha, halika siya. Halika. Tulungan mo ako dito. Sige dito. Tama. Nagal ko sa'yo. Yan ang mga lanta na guys. Oh. Yung mga halaman ko. Tulungan mo ako isya dito. Dali lang. Tulungan mo na ako. Yan, pasensya na guys. Ang dami. Yan guys, so, nagsusunog kasi doon sa labas, doon sa kabila. Yan, kasi kaya na ako ng usok. Yan, nagsusunog kasi sila doon sa kabila. Kaya na-affect ako ng usok. Kaya iwalis ka na dito. Tulungan mo na ako. Gusto ka na din siya? Hindi na oh. Kain na.
No. Terus kamu kung pulang. Wala ko. Sis ako. Ipasok natin tong yung halaman, be. Tutulungan mo na ako. Nakakapagod, guys.
Wala nang mulis guys, so naubos yung mulis namin. Mulis tingting na ubos. Sira na, hindi na wala nang pambili. Hindi na pambili. Ayusin ko na lang. Ay, may nagamit. Dumi-dumi guys. Dahan-dahan lang ako pag-walis. Ito yung masakit ang mga kamay ko talaga. Mga joints ko, muscle ko. Kaya yan, kunti-kunti lang nagawain.
Daming mga patay ng mga dahon guys. So that's for today guys, yan. Yung pag-remove ko ng mga brown leaves, yellow leaves, yung pag-remove ko ng mga dead leaves guys. So ngayon na video na ito, yan. Hindi ako makagawa ng mga pag-edit-edit kaya nag-live na lang ako. Habang may ginagawa sa garden. Yan guys, ito. Hiningal ako. Kahit hindi mabilis na gawain. Madali akong hingalin. Kaya kung pwede palang may gumawa nito, kaya lang walang gagawa nito, kundi ako lang. Kabila. Paunti-unti ginagawa ko. Paghahalaman guys, kasi stress reliever din yan. Nakarelax din sa akin. Kaya lang minsan, hindi ako talaga nagbubuhat ng mabibigat kasi ang paghinga ko, hinahabol ko talaga siya. Yung mga muscle ko, yung joint pains, may mga joint pain kaya ako. Mga joint pain. Kabulol-bulol na ako. Yung mga kasukasuan ko dahil sa rheumatic heart disease guys, kaya kahit anong ginagawa ko, madala ko hinalin. Ano yun ko. So hanggang dito na lang muna guys kasi madumi ng kamay ko, maghuhugas na ako. And susunod naman guys yung paghalaman. Thank you for watching.